going to Limutan River. It's about 60 kilometers from here. Alright, nandito na po ba lahat? And of course, before anything else, let's start our Okay, video. we're going to Limutan River. It's about 60 kilometers from here. So it's about an hour to 1 hour and a half. Riders, ready! Ready! Greetings, Weekend Warriors! Welcome to my second ATV trail video. This time we're in UCM ATV Motors Unity Ride 2024 with a TGB Target 600cc ATV. Hundreds of ATV and UTV riders attended the event with a wide variety of off-road vehicles. The trail will be a 16-kilometer ride starting from the UCM Country Club in Tanay Rizal and ends in Limutan River in General Nakar, Quezon Province. From this moment on throughout the video, I'll be narrating in Taglish. So if you're not Filipino, then don't worry, I will leave English subtitles, so make sure your captions are turned on. Hope you guys enjoy watching. Okay, so Taglish na tayo. First time ko dito sa Tanay mag-trail, kaya wala akong idea talaga kung saan kami dadaan. Sinusundan ko lang yung mga nasa harap ko, kaya pag naiwan ako, yari kami pati yung mga nasa likuran ko. Ito yung unang tawid ilog namin. Nakikita nyo sa bandang unahan ng convoy yung mga bigating UTVs ng Canam at Polaris. Then sa likuran nila kaming mga higher CC na 4x4 na ATVs. Yung mga low displacement or 4x2s, I believe iba hindi naanan nila kasi di ko na sila nakita simula ng paglarga namin. Since summertime nung ride na to, wala kami nadaan ng ganong maputik. Tuyong-tuyo yung mga dirt road. Kaya lang sobrang alikabok naman. Makikita nyo pag nagkaroon ng distansya sa amin nung nasa harapan ko, bigla na siya nawawala sa kapal ng alikabok. Wala pa akong face mask nung time na to, kaya mukbang talaga ng alikabok kinabot ko. Second ride ko pa lang, kaya medyo kinakabahan pa ako sa mga river crossing na to. Kaya sa early parts ng ride, nagsiswitch pa ako to 4x4 before tumawid. Tapos balik sa 4x2 pagdating sa kabila. Yung ATV na to sa harap ko, I think Can-Am Outlander siya. Hindi ko lang sure kung yung 850 or 1000cc, pero sobrang sarap ng tunog niya kumpara dito sa Target. Lagi pa akong naiiwanan sa sobrang bilis ng rider niya. Tignan nyo kung gaano katulin yung mga nasa harap ko. Pag turn nila ng corner na to, di ko na sila halos makita dahil sa alikabok at sa tulin nila. So tinatry ko talaga humabol. Kaso medyo nakakatakot din pag masyado kang matulin pag nagpapatakbo gamit ng ATV.
Dito medyo nag-start na ako maging comfortable sa higher speeds kasi kailangan ko talaga makahabol at madami pang ATV sa likod ko na nakasunod lang din sa akin. Itong parang sitio na nadaanan namin, may okasyon ata sila kasi ang daming mga paninda, parang sa Divisoria. Hindi ko lang sure kung saan ito exactly kasi literal na dumaan lang kami. Hindi na kami nag-stop over. Dito mukhang paakyat na kami ng bundok kasi medyo tumatalik na yung mga daanan tapos medyo nagiging technical na rin. Doon sa baba kasi kahit madaming tawid ilog, relatively flat lang naman yung mga dinadaanan namin. Pagliko nung nasa harap ko, bigla na naman siya naging alikabok. Kaya harurot talaga para wala ko kahabol. Ito na, nakarating na kami sa bandang tuktok ng kung ano mang bundok tong inakyat namin. Kaya yung mga susunod na footage, mostly puro pababa na. Buti na lang dito sa mga palusong, dahan-dahan na yung mga nasa harap ko. Rekta ka na kasi sa bangin pag umo-overshoot ka dito. Di ko alam kung paano pero yung group namin nahiwalay doon sa lead section ng convoy. Napadpad kami sa maling parte ng Limutan River. Buti na lang, iisang trail lang dinaanan namin kaya madali kami nakabalik doon sa kung saan man kami na wrong turn.
Then after a while ng paghihintay, dumating na rin yung mga UTVs na nagli-lead sa amin. Nung nakaregroup na lahat, sumibat na ulit kami kasi malapit-lapit na naman sa destination. So guys, ito na tayo. We've arrived sa Limutan River. Lahat ng riders na kasama sa Unity Ride na to dito rin pumunta. So makikita nyo, ang dami talagang units na nag-participate. Nagpahinga muna kami at nagliblob sa napakalinis na tubig. After an hour or so, bumiyahe na kami pabalik. Hindi na ako ganun magnanarrate since nag-backtrack lang naman kami. Panoorin nyo na lang itong montage ng biyahe namin from Limutan River pabalik ng UCM Project Mall. Pagbalik, rekta ligo na most ng riders since may public restrooms at showers si UCM dito at meron ding ilog na pwedeng pagbanlawan at pagsetapan ng tents. Pagbaba ng araw, nagtipon-tipon na kami sa staging area para sa gaganaping concert na sponsored ng K-Leal Entertainment Production, kung saan may mga local artists na mag-perform and may program na magaganap to celebrate yung gathering ng ATV/UTV community. Kumbaga party-party. And that concludes my experience here in UCM ATV Motors' second Unity Ride. Hope to see you guys again in the next one. Cheers!